guys, welcome to my YouTube channel. Ito po yung aming napuntahang Soreq Cave. Napakaganda guys siya. Sobrang ganda ng view lahat. Ayan po yung unahan. Dito po magbabayad ng entrance fee. Ayan po yung mga taong pupunta dyan din sila. Ayan, kailangan magbayad ng, hindi ko po alam kung magkano binayad sa amin kasi package na po yung binayad namin. Tapos yan guys, lakad pababa. Ayan yung mga karakaratula na kung ano-ano dyan. Napakaganda po yan. Kaya sulitin natin mga kasama ko dito sa Israel na nandito pa. Puntahan po natin yan. Sobrang ganda po ng view talaga. Napakaganda po siya. Soreq Cave po. Tara guys, lakad-lakad, explore tayo. Samahan nyo kaming maglakad at manood sa aking mga video. Nandito na naman itong mga estudyante. Saan ba yung cave? Papunta naman po kami sa Soreq Cave. Lahat na ng cave, pinuntahan natin. Puro cave. Kabi. Shalom. You're beautiful. Hangin. Ang bigat ng aking mga binti. Mamaya na hilog. Pauline event, magko-commercial na ako. O kaya kating ko. But before that, don't forget. Hilot. Hi. Makapagpaakyat na yan na. Oo. Ito mabilis lang. Pagbaba, mabilis lang. Pero pagbalik, di ko alam. Huwag mo nang alam eh. Ang malupit na istorya. Pagbaba, okay lang. Pagbalik, di ko na alam. Magko-commercial na ako ng Pauliniment pag ganyan. Kung sinong meron dyan. Nagpa-vlog ka, Glenda? Hindi. Nagsasalita lang ako. Pag nag-vlog ka, sabihin mo, ating ko, beke naman. Kaya nga, kaya thank you, Bekenan man. Panahan niya ako si Israel. I-promote ko na kayo. Maraming 3 parts. Pauliniment pa. Oh. Naku, ang dami ng skip ads niyan. Oo. Ads lang naman yan kumikita eh. Wow, ang dami ng country doon. Ang hirap. Isang linggo po itong edit. Ha? Kahirap-hirap mag-edit. Isang linggo. Pwedeng post na lang ng post, diba? Hindi na.
Pag naka-web po, okay lang. Kapapagod na tayo. Maglakad lang. I don't wanna close my eyes. Nasaan na yung cave? Inuna natin dito eh. Ikot din tayo. Parang mas mahabang biyahe. Ano po? Pagbalik? Kung halimbawa galing na Haifa, inuna natin to kaysa sa Betgobrin. Iikot tayo, parang babalik pa tayo. So, ito ang pinakamalapit na sa Haifa. Yun yung ano natin, route natin ngayon na Ela Valley, Betgobrin, tapos Soreq. Yun yung pinakamaganda. Ang ganda ng Betgobrin kasi. Oo. Ako talaga. Ako bibili ng ticket? Ha? Bibili ng ticket? Oo. Bakit sa taas? Wala, hindi siya pinagkakatiwalaan sa pera. Dito lang siya talaga? Dito talaga nagbabasa. Ang ano niya, ang ganda ng i-vlog sa mga vloggers talaga. Ano yon? Parang sa mga ano CR na kayo. Yes, Ay, nag-CR na po kami. yes. Ang sakit talaga ng aking binti. Uy, may mga raming na souvenir. Welcome to cave. I don't know. Oo. Homemade sweet. Ay, hindi pwedeng pumasok? Tingin tayo ng souvenir. Hindi ako mamaya ng ulam bago umakyat. Pang paano sa ulam natin. Ayun pala ang daanan. Hindi pa tayo. Di ba yan? Guys, Ito yung mga bilihan ng souvenir I want to dito sa see. may Soreq. I want to see. Pero magaganda siya. Kaya lang, ano mga syempre, souvenir may dito? Pelnis. mahel-mahel. Pero nakabili rin Jerusalem kami ng lang kahit naman. papano dyan. Yung mga pang ano lang. Pang Wala dikit naman sa yung cave. frigidaire. Ayan, magaganda siya. Guys, Pero, mga souvenir. sobrang mahal. Bigyan naman. Ayan po siya. Magaganda ang mga ano nila dyan. Ayan. Tingnan na lang natin guys yung mga souvenirs nilang napakaganda. Yung may mga nakaukit-ukit na places dito sa Israel na magagandang puntahan din yung mga yan. Ayan. May mga laruan ng bata. Ayan. Kasi maraming pumupunta mga estudyante dyan. Nag-trip sila dyan, nag-explore Dapat naman sila dyan yung may ano sa na, Soreq. yung may Yan, nakagrabe dream ng naman sa green na- labasan. ay, mga yung kasama cave na namin. ano. Ayan. Wala Yan po naman yung labasan. silang- Kitang-kita, ang ganda ng view. Sobrang ganda po ng view talaga dyan. Talagang sulit po yung pamamasyal namin. Ayan yung mga estudyante, papasok pa lang sila. Ayan, makasama kong mga trippers. Nagbili-bili-bili-bili sila. Ayan. May tambay muna kami dyan. Ayan na si girl. Pagod na yan, girl. Sobrang pagod na yan. Nasakit ng mga binti ko dyan, girls. Pangiti-ngiti lang ako dyan. Pero, naku po, Inday. Inday, isang linggong pahinga. Ayan. Kaway-kaway yan. Kaya lang, hindi na nakakalakad, girls. Sobrang sakit ng mga binti ko dyan. Ang dami namin lakad. Sobra. Patingin-tingin na lang ako dyan, girls. Ayaw ko na maglakad. Ayan, Mamaya na pagbalik. tingin natin yung makasama natin. Wala akong dala. Mamaya pagbalik na lang natin. Pagbalik. Bakit? Ilang oras pa daw ba? Ilang minuto? Hindi ko alam. Bago tayo entrance. 10 minutes pa na. While waiting for the... Ang ganda ng view. Pero city na yan ano. Na?
Saan ba yan? Bumati na lang. Part na lang zero yan. Kaway-kaway naman dyan para makita tayo sa Amerika. Baka hindi na sila pumunta. Guys, ito na yung papasok doon sa cave. Ayan. Papunta na po kami doon. Sabi ng lalaki, wait lang daw. Sabi sa akin, madami pa mga bata sa kaya tayo tour guide Ay tayo aakyat mamaya. takbuhan tayo. Saan nang makrating sa taas? Panalo. Panalo. Hello guys. Yeah. We will enter in just a bit because we'll be in the middle. Ano daw? About 3 minutes. Anyway, in the cave, don't touch the rocks, and the photos will take photos without flash, okay? And no flashlight too, and no food. Pangkis. I don't recommend face masks because of the humidity and the heat. No, I'm allergic to something. I'm allergic. So basically, what the best thing. So basically, as I suggest, let the kids go in first. They will sit, then you can sit behind. Then the kids will enter the cave, and then you can enter because they do it so fast. So they won't disturb you. You go after them. So you can sit here or something 2 minutes. Once they enter, you can enter too, right guys? Picture! אז איפה מבקשים לא לגעת באמנים וצילום בלי פלאש ובלי אוכל. Kaupo mo, ganda. תיארתי יספיקו. Nagsakigit, isaksaka ko. Pinutukan mo אין שום בעיה, אבל... dito para masama. לא, זה קצת בעיה. עדיף עכשיו להיכנס או פשוט עם הבאים. אמרנו שהבאים זה גם עניין של 10 דקות, אז יש לכם 10 דקות. Ayan guys, yung mga babalap na makikita natin dyan bago pumasok guys ng cave. Ayan, nandyan na po kami sa cave. Papasok na po kami kasi manonood muna kami ng movie tungkol dyan sa Soreq Cave. Guys, ayan, sobrang init, hindi maintindihan sa loob. Ang amoy, iba-iba yan. Manonood muna kami, upo-upo muna guys. Mga kasama, ayan. Ganda. Ulo mo nga. Ayan yung kasama namin na huli. Miss, Huli miss, yata miss. ako dyan eh. Yay. Ayan. Adeng, Hello, ganda. Yan po yung mga babala na gawin at hindi dapat gawin. welcome aboard! Ayan, pasok na kami guys. Ayan na. Pinapasok na kami para manood kami To my ng kingdom. movie. Hala. Tungkol dyan sa Bakit ganito? Soreq Cave na yan. Mga kung paano ginawa at anong mga ginawa dyan at kung ano talaga yung tungkol dyan sa crystals dyan sa loob ng cave. Ayan, upo. Upo na kayo mga dalaga at tayo'y manonood na ng movie. Yan. Yan po kami. Ayan, malapit na po mag-umpisa. Diyan ang teatro nila bago ka pumasok sa talagang cave sa loob. Ayan guys. Pinapaupo lahat para mas pinapanood natin yung movie tungkol dun sa Soreq Cave.
Ayan guys, tingnan natin. Manood tayo. Guys, dito manood tayo daw siya. Over the lowlands and the Mediterranean coast. In winter and spring, the wooded hillsides are carpeted with colorful flowers. On the slopes of the hills, between the trees, a multitude of habitats shelter a rich and diverse world of wildlife. Next to the ridge, there is a fully operational limestone quarry. Spring 1968. An explosion rings out, a routine blast at the Hardtooth quarry. But this explosion is different from those that came before. It reveals the entrance into a world that had until now been concealed in the depths of the earth. Naturalists hastening to the site are amazed to discover a unique and rare natural wonder, the Soreq stalactite cave. Small in size, vast in its scope for imagination. Quarrying work was immediately halted, and a few days later, the stalactite cave was declared a nature reserve. The cave was formed many years ago, when the area was close to sea level. The limestone became saturated with groundwater, which dissolved the chalky stone, opening up large caverns. Later, the entire area was pushed up to form a mountain ridge. The entrance to the caves in the area rose to a height of 400 meters above sea level. Rain falling on the hills seeps through cracks in the hard rock, collecting carbon dioxide on its way. As a result, the rainwater becomes acidic and slowly continues to dissolve the limestone, widening the cracks and creating additional underground caverns. Alongside the process of dissolution, a process of sedimentation and crystallization is also taking place inside the cave. Each drop of water trickling down to the ceiling of the cave releases carbon dioxide gas into the cavern. The dissolved particles of limestone sink and form crystals, and each drop leaves behind a minute ring of chalky material. This results in the formation of stalactites, in a process that began many years ago and is still continuing to this day. First to be formed are the macaroni stalactites, long hollow tubes that are the diameter of the droplet. The water flows through them like a pipe. When the water drips very slowly, the macaroni stalactites become blocked and the droplets begin to flow over their outer surface, causing sedimentation of the chalk around them and changing their shape. In this way, different shapes are produced, from slender stalactites to conical forms, broad at the top and tapering towards the bottom, and elephant ear walls or heavy draperies. Wherever there is a drip, a new stalactite may be formed. A stalagmite is produced when a drop of water falls from the ceiling and bursts into many tiny droplets on the floor of the cave. The chalk particles settle on the floor and create a stalagmite, growing ever upward, as well as sediments in the form of coral, known as cave coral. The way in which the water drifts determines the form of the sedimentation. Stalactites formed from a slow drip are usually smooth and uniform. On the other hand, stalactites that have joined together and cave coral that has settled on the floor of the cave and on the stalagmites come in many shapes. In areas where the water trickling into the cave forms pools, pool sedimentation also collects. Flowing water leaves sediment behind, called flowstones. And large lactites are commonly found in different directions, as if the force of gravity did not exist. When a stalactite and a stalagmite meet, a column is formed, and a number of columns connected together form walls and halls. The stalactite cave is changing all the time. Stalactites grow,
mature, and sometimes crumble into dust when their source of water dries up. The limestone sedimentation and the construction of diverse forms of cave sedimentation are dependent on carbon dioxide being released from the drops of water, and therefore, the composition of the air in the cave has an effect on the process. People breathe out carbon dioxide, and since the site was open, the concentration of carbon dioxide in the cave has gone up. The Nature and Parks Authority has installed a system to monitor the climate in the cave and measure its carbon dioxide concentration, relative humidity, and temperature. The monitoring system helps preserve fixed environmental conditions as close as possible to the natural conditions prevailing in the cave before it was opened to the public. In order to protect the treasures of the cave, while also allowing people to visit, the Nature and Parks Authority has created a raised walkway, leading visitors through the main caverns without damaging them. The walkway passes between the halls and does not go through particularly sensitive areas. Among the sites that are not included along the walkway are fossilized skeletons of snakes, pools covered by a fine layer of chalk, and the mushroom stalactites hall. Our stalactite cave is small by comparison with others around the world, but is nonetheless considered a natural wonder of the world because of its vast range of shapes, the density of the stalactites and stalagmites, and the number of internationally published research studies investigating sedimentation in the cave. The Nature and Parks Authority manages the nature reserve, maintaining a fine balance between the needs of the visitors and the need to protect this sensitive cave. Stalactites and stalagmites are unique and protected natural treasures, and it is our responsibility to look after them. Do not touch them at all. Each fingerprint leaves matter on the sedimentation in the cave that harms its future construction. Do not enter the cave with food or chewing gum. Follow the instructions of the guide. If we carefully preserve the natural treasure that has been revealed to us, we will be able to enjoy the beauty of the stalactite cave for many more years to come. The Nature and Parks Authority hopes you enjoy your visit to the cave and invites you to experience nature and our heritage at 500 other nature reserves and natural parks around Israel. Ano daw? Ba't ang init? Naka-heater siguro. Bato. Parang wala naman ano yan, nakapreserve mo lang parang. O reserve naman na yata nila to. Oo, parang wala naman tubig na umaagos. Oo. Awan, hinuloko na tayo manan. Nood na lang po kayo dito sa aming mga aking Ay, mga meron video. naman siyang, Ito ano, po mga yung mga tubig-tubig, places at yung mga pictures, videos na Ay, may kinunan tubig. ko dito sa may Soreq Cave. Ayan po guys, nood na lang po kayo. Thank you for watching. Paano mag-picture dito?
Ay, may tao pala yan. Ah. Oo, kasi yung tinan mo yung dulo, oh. Pero bakit pinutol? May kilid pa siyang dulo. Mahaba pa din. Hoy, bawal hawakan. May tubig nga siya, no? Hindi ba nakakatingin yung lalaki, paplas? Basa nga. Ate, pahawak nga dito. Video mo na ako. Ayan guys, sobrang dilim. Napakahirap mag-video pag wala kang kasama. Kaya guys, pag gusto nyo talagang mag-video, dapat may videographer tayo. Hihihi. Salamat. Salamat. Ang ganda yung hagdan niya. Nasaan sila? Hoy, andyan na pala kayo? Sama ko dyan. Ito si Baby Rose. Bakit ganito yung picture ko? Hanganapin plastic ko, ana. Ano po kaya tang ginawa na to? Ginawa na nila ito or Dulo lang yan. Tapos doon, ano na, nagtagal na lang. sila talagang nag-ano na yan? Tapos nagme-meet sila. Ay. Pero taon na. Tora, picture mo kayo. Ito mahaba din to. Yan. Tingnan mo ito, malapit na mag-meet. Ay, oo nga. Kaya mag-meet na siya. Kunti-kunti na lang. Ilang taon pa kaya ang bibilangin yan para magdugtong na sila. Picture Sa ka. future. Landa, may picture ka na? Pagsususunod. Halika, picturean kita. Video pa lang. Video lang. Ito
First time mo dito, Ses? Oo. Kasi yung mga tao gustong humawak, ito na lang. Ganito pala yung ano nito. Sige, saan ka? Eh, bawal hawakan niya. Ito na lang. Hinawakan ko nga yun, hindi naman nila nakita. Basta lang buo. Dito? Para makuha yan. Yan yung may liwanag dapat para. Yan. Sa picture, sa ano mo, clear ang nasa buo ba? Ako, haba ang mukha ko. Lawan ko na lang ang mukha ko. Yung hindi sila makuha. Ito? Meron ka na? Dito, saglit. Ito, itong gitna. Ito. Saan? Ito. Madilim? Yan, madilim na. Wala. Wala, hindi ka kita. Hindi talaga. Kahit lang isang ulam, buuan mo ako. Mamili ka na lang. Oo, buuan mo lang ako. Thank you. May tao sa likod. Okay na, magbibideo na lang ako. Napagod na ako. Madilim talaga pagka ano, oh. Ganda, picturean mo ako dito. Pindutin mo lang yun, ah. Tingnan mo. Pindutin mo lang yan. Hindi, Ano hawakan mo to. Pindutin mo lang dyan. Ayan ang liwanag. Ah, hindi. Madilim pa din. Hindi ba naman, ah? Hindi, ikaw. Pero siya yung ano maliwanag. Yan, ito. Oo nga, no? Ako nga rin, Glenda, dyan sa yung iyan. Kunyari, hahawakan natin. Kalahati ka lang ha, hindi ka buo. Kasi nakaside. Ako naman nakatayo. Tayo ang gusto ko. Eto rin, oh, video lang din, Glenda. Tapos pindutin mo lang din yung di video yan. Tapos ito lang din picture. Tara na doon. Tara na. Halika na, wala akong kasama. Ang iingay nila. Yung parang Buddha, oh. Tara, doon na sila, halika. Para may kasama tayo. O, iba na naman. Dali lang, mga bata padating eh. Hoy, baby, Ruth, halika na. Andito na sila, oh.
Hoy, baby Rod, halika na, ang iingay nila. Iingay nila. Tingnan yung mga ano dyan. Ang ganda-ganda po ng mga, yung parang tumutulo-tulo siya guys. Ang ganda ng crystals niya. Kaya lang hindi po masyadong nakikita kasi medyo madilim. Ayaw nilang lagyan ng ilaw na medyo puti sana. Ayan. Guys, ang ganda ng mga tumutulo yan. Grabe. Sobrang ganda. Kaya guys, kung yun nandito sa mga Israel, halina kayo at pasyalan natin yung mga magagandang places na makikita dito sa Israel. Hindi po habang buhay nandito tayo, kaya kailangan natin explore and have fun. Ayan guys, sobrang ganda. Grabe. Ang daming mga bata din dyan. Uy, picture tayo dito. Kola kabut. Pwede pong hawakan yan? May tumutulog pa rin. May natulo. Diyan na ba yung dalawa? Sige, pero halika. Oh my God, you're so amazing. Kaya mong liwanag, oh. Ayun. Kaya mo, pero pag may tao, Pagka i-front mo na, pangit. sabi nga hindi lang lalaki kanina, mabilis lang yung mga bata. Naiingay naman. Tara na doon? Pwede po ba? Hindi ko ito. Ay, pangit sa pag ganyan na, ah. Oh. Tinan mo. Maliliit pa lang sila, no? Oh. Parang butlig-butlig. זה לא שתוך שנה הכל נוצר. תחשוב שכל התקופה שיורדת משאירה למה יש לי חדשים? כי ראיתי משהו זר. זה נראה לי יופי בראש.
Oy, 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 halika na! Hala ka! Thank you, Lord. Tapos na. Guys, thank you for watching sa aking mini vlog. Yan po ang aming napuntahan. Bye-bye. Thank you.